ating mga subscribers. Nandito po tayo sa Berlumebin Gabaon TV. Ano? So, kapag-uusapan lang natin yung mga grabe na naman yung pangyayari sa ating bansang Pilipinas. So anyway, sa aking live na ito, dito po ako lalabas po sa trabaho, pero pagkabukas ko po ng mga dito sa YouTube, nakikita na naman natin yung mga kaliwa at kanan. Pero ngayon may improvements na. Nagbago na. Almost na yung mga ating mga kababayan naniniwala na sa liderato ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Hindi naman po ako namimili ng nagtatangi. Ang sa akin lang po ay mabuti naman po ang ginagawa ng ating presidente. Sabi ko, hindi sa ako po ay Ilocano. Ito po ay dahil sa Pilipino po. Ngayon nakikita na natin yung mga magagandang programa na ginagawa ng ating Pangulo at sa kanyang mga kabinete, di ba? Okay na. Okay na po, nakikita po natin. So, ako'y natutuwa po kasi yung father ko, nabahagian din po yan ng lupang sinasaka. Ang nangyari nga lang po, nawawala yung kalahati. Ang nabigay na titulo, mahigit, kung nagkamay, 2,500 square meter. Ang lumalabas na nakukuha niya lang 1,300. Kaya nga tuwang-tuwa ako yung land reform. Ayan, kasi sa mga magsasaka na kagaya naming mga mahirap, malaking bagay po yan kasi dyan po kami nabuhay nung kami mga bata pa. Diba? Dyan po kami talaga nabuhay, kaming mga anak ng mga magsasaka. Yung father ko, beneficiary po yan nung yung father pa ni Pangulong Bongbong, yan, beneficiary po yung ama ko. Kaya punta po siya dun sa Mindanao. Laking tuwa ko po. Ayan, ganun lang po. Kasi sa buhay, hindi naman po kasi pare-parehas yung mga ng buhay Pilipino. Kung ikumpara mo po kasi nung kabataan po namin, 54 na ako Yung tita ko, walang bahay yun. Kasi wala ring lupa. Napunta nga sila sa amin, siyempre magkapatid sila. Nakitira sila doon. Nakakuha rin sila ng bahay nila dahil sa human settlement. Kaya nga nun, bira sila ng bira sa administrasyon, pero hindi nila tinitignan yung mga nakaraan. Ang dami ko talagang nakita nung bata po ako. May contest po sa amin, yung ARBA organization ng father ko yun. Ayan, meron silang contest ng, alam nyo, yung contest ng pagandahan ng palay at saka pag-aani. Yan yung nila. Saka yung samahang nayon, kung alam nyo, yung samahang nayon, yan yung in-establish pa ng Pangulong Ferdinand Edralin Marcos. Yan po. Ewan ko lang kung sa iba nakatikim lang din ng umupo. So sobra na. Kaya ang hirap din, ang hirap. Pero ganun pa man, mahal pa rin natin silang lahat kasi Pilipino sila. Ang hindi lang din naman maganda kapag kayong ganun na lang din yung tingin nila sa mga may nagawa na, hindi rin maganda yun. Mabuti kung ano yung nakaupo, yun yung suportahan natin. Tapos na po yung panahon ng eleksyon. Kaya nga magkaisa na. Darating na naman yung eleksyon, saka magkanya-kanya ipaglaban ang mga prinsipyo. Pagkatapos gawin yung mga prinsipyo. Kung hindi tayo nanalo, hindi tayo pinalad, huwag po tayong nagkaroon ng sama ng loob. Bagkus tumulong po tayo.
Hindi naman ganyan yung hangarin ng kuwan natin ng batas natin na kapag ka natalo ka kakalabanin mo na yung mga nakaupo. Natatawa lang po ako. Alam ko naman po yung hirap ng mga ganyang sitwasyon maski hindi ako, pero as much as possible, wag pong gano'n, maging positibo lamang po tayo. Sa ngayon, pagka nanood ka dito sa YouTube, makikita mo yung mga accomplishment. Maganda po. At kung ano man yung sa mga nakaraan na mga administrasyon, tanggapin na lang. Tanggapin, tumulong. Kung yung nga maalala ko lang, kung yung nga si Pangulong Erap di ba yun, hindi nga yun nag-high school, di nga nag-college, so nagkataon lang na ganun yung nangyari sa kanya, pero yung panahon na umupo siya, kahit ganun din yung mga ginawa niya, nakatulong naman sa bayan, di ba? Nakatulong naman yun sa pamumuhay din ng mga Pilipino. Oo. Pero kahit nga siya pinatalsik na hindi man gumagawa ng ganyan. Kaya nga mabuti naman yung at least nakipag-reconcile pa rin. Di ang ganda. Ang ganda talaga. Kaya paiba-iba yung pagsaludo mo sa mga presidente. Hindi lang yung mga matatalino din, hindi lang yung mga tataas din ang pinag-aralan. Makikita mo din yung core values nila na meron sila. Yun. May pinatalsik siya noon. Tapos parang nakulong pa yata, tapos ganoon pa rin, ang bait-bait pa rin. Di isang ma-appreciate mo yung mga ganun, di ba? Ma-appreciate mo. Hindi lang yung okay, yung iba din talagang balitaktakan ng balitaktakan. Hindi naman nakukuha yun. Nasa puso at sa pananampalataya pa rin sa Panginoon, sikat at tiga, sikat at talino, diskarte pa rin. Kailangan pa rin yan. Nakikwento lang po kasi nagpapahinga. Matagal po kasi hindi nag-upload na. Alam ko lang din po yung sitwasyon natin. Natutuwa din dahil ganyan nga nangyayari sa atin. Nabanggit ko lang din po yung totoo na si Pangulong Estrada dati, diba, hindi naman matas ang pinag-aralan, napatalsik pa. Tapos yung iba na yung naging president ngayon, hindi na po ako magbabanggit. Talagang naging mapag-cooperate pa rin siya. Diba? Ang ibig sabihin doon, kung nakapag-aaral din siya, mataas din yung IQ niya. At saka EQ. Yun kailangan naman yung hindi lang puro talino, kailangan din yung emotional intelligence ng tao. Yun. Ayun yung nakita ko. So sa ngayon, ang ganda na. Ang ganda na ng takbo ng ating gobyerno, maganda na mga nagsisipat-sipat na tayong mga pag-asa namin. Kagaya namin, nandito kami sa malayong lugar, pero umaasa kami someday na pag nagpurgod kami, di may bukas pa rin kami doon, di ba? Kaya ang vlog na yun, hindi po ako magtatagal, natuwa lang po ako. Sana po ay mayroon namang sense at mayroon naman ako may share na maganda dito po. God bless everyone.